guys! Welcome and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, i-subscribe mo na yan. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga ina-upload na video tutorial about YouTube. Ayan. For today's video ay ituturo ko sa inyo on how to insert or how to put thumbnail on your YouTube videos katulad nito. Ayan. At kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. Ayan, first, kailangan nyo lang pumunta sa inyong Google Chrome. Ayan. Dito po tayo magla-login. Search nyo lang po youtube.com. Kasi kung dun po tayo magdadirect sa ating YouTube application, ay hindi po tayo makapag-insert ng ating thumbnail doon. Ayan. Click nyo lang po yung arrow sa taas. Magre-request lang po tayo ng desktop site. Ayan. Click nyo lang po yan. Check. Ayan. Wait lang po tayo May na po kasi yung signal ko eh. Ayan. Ayan. Okay na. Click nyo po yung camera sa taas. Ayan, yung binilogan ko. Request nyo lang po, upload video. Ayan. Ayan, saglit na lang. Select file. Click nyo lang po yan. Documents. Make sure po, bago po kayo mag-upload, ay na-save nyo na yung video na gusto nyo i-upload or na-edit nyo na. Ayan. So, ayan. Andito na tayo. Click nyo lang po yan. Choose thumbnail. Diyan po natin i-insert yung ating nagawang thumbnail. Ito na po yung nagawa kong thumbnail kanina. Ayan. Lagyan lang natin. Para po sa mga hindi po marunong gumawa ng thumbnail o nahihirapan gumawa ng thumbnail, meron po akong tutorial about nyan. How to make thumbnail. Ililib ko po sa description box. Ililib ko po yung link ng video na yan. Ayan. Meron din po akong mga tutorial dyan. Katulad po ng how to remove watermark in kinemaster. Latest version, 2019. Ayan. November lang po in-upload. Meron din po dyan, how to remove spam comments on your YouTube video. Ayan. Meron din po dyan, how to add subscribe button animation in your videos. Ayan. Pwede nyo po i-view yan. Pwede nyo panoorin. Ayan. Huwag nyo pong kakalimutan yung title ng inyong video at ang inyong description. Kung mapapansin nyo po sa baba, dyan nyo po makikita kung ilang % na po yung pag-upload nyo ng video. Magsasabi din po siya kung ready to publish na. Then after nun, click nyo lang po yung next at okay na. Ayan. Video guys. Thank you for watching at sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video tutorial na to. Please like and share and comment down below kung may gusto pa kayong i-suggest na ituturo ko sa inyo. And don't forget to subscribe to my channel. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update ka sa aking mga in-upload na video tutorial about YouTube. Yun lang yun guys. Thank you for watching. Bye!